Tadi yung gana yung bed sini. Mayong aga gid sa tanan, 5 minutes before 12 in the afternoon, 12 in the mid-noon, no? Ito po si City Councilor Junette Ines Hurtado ng siyudad ng Coronadal. Nandito naman po tayo sa ating regular program, Usapang Babae. Every Saturday po tayo dito po sa Radyo Milenyo. Ayan, sa mga suki-suki ko dyan, handa na ba kayong makinig at magpa-shoutout? Live na live po tayo sa aking Facebook page, Junette Ines Hurtado in Action. Live din po tayo sa aking personal page, Junette Ines Hurtado. At syempre po, live na live din tayo sa aking YouTube channel, Junette Hurtado TV. Sa mga gusto pong batiin yung kanilang pamilya, mga mahal sa buhay, mga kaibigan, at kung sino pang gusto nyo ipa-shoutout, comment lang po kayo, no? Habang tayo ay nasa live on air pa po tayo para po malista ng aking mga staff at mabati ko po kayo habang ako'y nasa programang ito. At syempre po, sabi ko nga, ang aking radio program is a regular, no? Regular po tayo every Saturday from 12 noon to 1 in the afternoon. Sometimes napapaaga, sometimes nalilate, ganun talagang buhay. Pero ayan nga, ito ay programa every Saturday entitled Usapang Babae. Kaya lang, marami pong nagtatanong na ang Usapang Babae po ba ay para lamang sa mga babae? At ang sagot po dyan sa inyong katanungan, sagot po ni City Councilor Junette Ines Hurtado, yung Usapang Babae po ay programa pero hindi lamang pambabae. Ito po ay usapang babae, something that we fondly talk in the table, over dinner, over lunch, something na pinag-uusapan po natin over coffee, something na, you know, usapang barkada, usapang buhay ng may buhay, usapang pamilya. Lahat po yan kapag sinasabi kasi nating babae, may babae sa bahay, may babae rin po sa labas ng bahay. And normally po sa Usapang Babae, meron po tayong mga tips, no? Mga tips po sa ating mga listeners, lalong-lalo na po sa lahat ng mga South Cotabateños na naka-tune in po tayo sa atin dito. Sa lahat po ng mga Coronadaleños na naka-tune in po tayo dito sa Radyo Milenyo 100.9 FM. Lahat-lahat po yan sa mga may gustong ipabate o ulitin ko lang or may mga katanungan, huwag po kayong mahiya dahil ang ating programa po ay bukas para po makinig sa inyo or kahit man lang magpa-shoutout sa mga interesadong magpa-shoutout. At syempre, ulitin ko, magandang tanghali sa lahat po ng ating listeners, no? Regular po ang ating programa every Saturday, Usapang Babae, hosted by yours truly, City Councilor Junette Ines Hurtado. At ngayon pong araw na ito, gusto ko pong magbigay ng konting discussion or konting tips. Yung sinasabi nga nilang mga prinsipyong dapat nating malaman, yung mga tinatawag na golden rule. Ano po ba itong mga golden rule, no? Meron po ba kayong alam na mga golden rules na tinatawag? Yun po ang ating bibigyan ng panahon ngayong araw na to. Tatalakayin po natin yung iilan, no, sa mga golden rules dyan. At kung makarelate po kayo, pwede rin po kayo makashare ng sarili ninyong opinion.
At kung maalala nyo, di ba, laging sinasabi, isa sa mga golden rules na tinatawag, do not do unto others what you not want others to do unto you. May mga ganong golden rule. So, yung mga paksang ganyan, yan po ang ating pag-uusapan sa araw na to. So, dapat po nating tandaan, no, ang pinaka-importante when we talk about golden rule, ito po yung mga words to live by, ika nga. Ito yung mga sinaunang panahon pa na napag-uusapan na nasabi nga nila pwede mong ma-imbibe in your life so that you will be, sabi nila may guidance ka, how you do your day-to-day lives, may guidance ka kung paano mo tatahakin na yung buhay, may guidance ka para maintindihan at malaman mo, no, yung mga sitwasyon na kung saan ay itong mga golden rules na ito ay very much applicable. So sa mga magpapabati dyan, again, ulitin ko lang po, live na live po tayo sa aking Facebook page, Junette Ines Hurtado in Action. At live na live din po tayo sa aking personal page, Junette Ines Hurtado. At syempre po, live na live din tayo ngayon sa official website ng Radyo Milenyo at sa aking YouTube channel, Junette Hurtado TV. Kung pag-uusapan po ba natin yung tinatawag na golden rule, yung do unto others only what you will have them to do unto you, or anong gusto mong gawin mo sa iba, or wag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa'yo. So if you want to know how others treat you, makikita mo raw siya dyan is kung paano mo rin sila tinitreat. Naniniwala ba kayo na kung anong pinapakita nyo sa tao, yun din po yung pinapakita nila balik sa'yo? So yan yung mga golden rules na pwede natin pag-usapan ngayong araw na to. So sabi nga nila, if you don't like the way others treat you, maybe there is only one reason to do that, or one reason na para pwede mong gawin is also to change your behavior. Baka kasi yung treatment na pinapakita nila sa'yo, base lamang sa treatment din na pinapakita mo sa kanila. Naku, pag-uusapan po natin ang tinatawag na golden rule. No? Golden rule. Meron po tayong mga prinsipyong napapaloob dyan para mas maintindihan pa po natin kung ano po talaga yung tinatawag na golden rule. Number one, sabi nga nila, we have to remember that everyone has a story. Kanya-kanya po tayo may sariling kwento ng ating buhay. May mga bagay-bagay na para sa atin, wala lang yun, pero sa iba pala meron na. May mga bagay-bagay na sa atin, simple lang siya. Pero para sa iba, difficult na siya. May mga bagay-bagay po sa atin na parang nakaget over na tayo, pero yung iba nandun pa rin. So in short, everyone has a story. Everyone treats their own problems differently. Everyone treats their own issues differently. So sana po maintindihan natin na kapag may sinasabi po tayo na everyone has a story, ibig sabihin po lamang yan is that wag po nating i-generalize na kapag ganito ang ina-expect mong reaksyon. Bakit ako? Sa sitwasyong ganyan, ganyan ang reaksyon ko. And you're also expecting that others will also react the same way. Yan po ang malaking pagkakamali at nagkakaroon talaga ng tinatawag na conflict. Because you expect others to react, to act, or to do something the way you wanted it done. Magkaiba po yun. May mga bagay-bagay na gustuhin natin, na ina-expect natin, ganito sana ang outcome. May mga bagay-bagay na iniisip natin na, ba't ganon ang reaksyon niya? Simple lang naman yung sinabi ko. Hindi naman masama yung sinabi ko. Bakit ganon na lang kung makareact siya? That is simply because we did not consider that everyone has their own story. Ayan po ang dapat nating tandaan. Lahat-lahat po ng tao, I do agree, may kanya-kanya tayong tinatawag na inner battles, no? Meron tayong inner struggles, meron tayong inner issues, meron tayong mga pag-uugali, meron tayong mga sitwasyon na for us, ito yung effect sa atin. May mga actions po tayo na hindi pala ganun din yung effect sa iba. You might be thinking that it's okay, pero sa iba hindi na pala siya okay. So mga ganun pong sitwasyon that we have to remember, sa mga prinsipyo pong tinatawag na golden rule, we have to remember that each or everyone has their own story. Pangalawa
Pangalawa po na dapat nating tandaan sa isa sa mga principles ng tungkol po sa tinatawag na golden rule, yung sinasabi nilang, don't try to make yourself great. Don't try to make yourself great by making someone else look small. Ayan. Ibang sa kagustuhan mong ikaw yung sikat or ikaw yung okay, na ikaw yung starring, sometimes you do things na in order to achieve that, may natatapakan kang tao. May mga tao kang nasasagasaan, di ba? Meron kasi mga sitwasyon na ganyan na because they wanted to prove that they're better. They want to prove that they're right. They wanted to prove something, no? Ang tendency po niyan is that meron po silang sitwasyon or tao na nasasagasaan dahil lamang sa personal na kagustuhan because they wanted themselves to look great. Yan po yung mga bagay-bagay na dapat nating isipin din because we can be great without stepping on someone else, di ba? We can be better, we can be good, no? We can excel na hindi naman po nating gawin na makapagtapak po tayo ng ibang tao. Ano pong example niyan? For example na lang, sabihin na lang natin, let's talk about sa opisina. Lalong na kapag may promotion na, open na slot or merong promotions, opening for promotions, may mga iba, they go to some extent or some length that they will discredit other applicants. They will discredit other applicants because gusto nila sa kanila mapunta yung trabaho. May mga ganun pong, hindi na ko naman nila lahat, but there are situations na ganyan. Like for instance, may mga, halimbawa, meron kang ginawa sa bahay, no? Tapos, alam mong ikaw talaga may gawa nun, pero walang nakakita. Halimbawa, nabasag mo yung baso, walang nakakita. Pero napansin nila may nakabasag ng baso and tatanungin, sino nakabasag ng baso? Instead na aaminin mong ikaw nakabasag, pwede nag-deny ka at pwede mo pang ituro yung iba because you wanted na hindi ikaw yung malagay sa alanganin. Turo mo yung iba. So yan po yung mga example na because of your strong desire to be better and because of your strong desire to be great, the chances are or the tendency is that you make someone look smaller. Huwag po nating gawin yan. Meron pong ugali ang Filipino, if I'm not mistaken, yung tinatawag na crab mentality. Yun kapag may umaangat, aba, hinihila nila pababa. Parang they are not happy if someone is better than them. They are not happy if someone will achieve something. They are not happy if medyo merong mas nakalamang. Some people would go to some length para lang po to drag others down. Some people will go to some length para po makapanira ng kapwa-tao. May mga iba po talaga dyan at nangyayari po talaga ito even lamang sa loob ng isang pamilya. Sometimes merong sibling rivalry or sa mga kamag-anak dyan na kapag merong isang kamag-anak na medyo nagkaroon ng lamang ng konti sa buhay, they would find ways to discredit, no? Meron po talagang ganon. Why can't just we be happy if someone else is happy? Bakit hindi na lang po natin na maging masaya kung ang iba ay nakapag-accomplish ng isang bagay? Bakit hindi na lang po tayo maging masaya kung meron pong tao na naging masaya din? So yan po ang nasa golden rule na tinatawag, no? Don't try to make yourself great by making someone else look small. At isa pa po sa dapat nating tandaan, ito pong sinasabing, never look down on someone unless you are helping them up. O ano po yan? Never look down on someone unless you are helping them up. Aba, mayroong mga iba dyan, kung nakapustura lang, alam mo yung parang may ano bang sakit yung nag-yelo? Jaundice? O, di ba? Yung pag makapag-alahas sobrang dami, yellow, fake naman yung iba. Pagkatapos, pag naglakad sa kalye, may nakasalubong silang nakachinelas lang o naka-t-shirt lang, walang alahas. Parang feeling nila, sino tong yagit na to? Sometimes people do that. Sometimes people judge the way how you look, appearance lang. Alam mo yan, yung pag dinignan mo, para bang, ano ba yung suot niya?
hindi naman bagay yung kulay ng damit niya. There are people who are looking down at others because they feel like mas ano sila, mas nakakataas sila, mas angat sila sa buhay. Now, sometimes when you talk to people, especially yung ibutang ta na lang sa opisina abiliwat, no? Sa opisina. Meron yung, syempre, hindi naman lahat ng empleyado dyan pantay-pantay ang estado ng buhay. Di ba? Pero sa isang opisina, meron dyan mas nakakaangat yung buhay, mas okay yung life niya. Pero same in one office, they're all employees. Meron po sa isang opisina na kung mas nakakataas yung buhay niya o mas nakakataas ng konti yung posisyon niya, they tend to look down sa mga taong mas mababa, yung mga tinatawag nilang subordinate nila. So there is a tendency sometimes that people look down just because they feel they are more superior. Marami rin po mga tao just because they are, tinatawag nating educated, yung may mga nakapagtapos, no? Medyo nilulook down nila yung mga hindi nakakapagtapos. Hindi ko po sinasabi na ganun po lahat-lahat. But there is a tendency that there are someone, no? Meron po talaga mga tao sa kung anumang dahilan, hindi maiwasan na kapag tinitignan ka, sinasize up ka, tinitignan ka na from head to foot, at nakita niya, yung sandal niya hindi branded, yung pantalon niya hindi branded, tapos siya branded ang suot ko. So feeling mo, you are better than that person because sa looks pa lang, sa physical attributes pa lang, feeling mo lamang ka na. But we have to remember na the only moment daw, sabi sa golden rule, the only moment po na maglo-look down tayo sa tao. So yung tumitingin tayo pababa, dahil hinihila natin sila pataas. We look at them because we wanted to help them up. Yung inaabot po natin yung ating kamay para po sila ay tumayo, sila ay umangat. So yan lang po ang panahon na kung saan po dapat tayong mga nakikinig ngayong araw na to, we should never look down on someone unless tinutulungan po natin sila pataas. Ayan. Dapat po natin tandaan, bilog ang buhay. May panahon na sa taas ka at nakakaangat ka at baka pag umikot po yung buhay, biglang nasa ibaba ka. So you have to treat people with dignity. Para naman po, kung kayo ay nalugmok at kayo ay wala sa posisyon para magmataas, may mga tao po talagang tutulong pa rin na kayo ay umangat sa buhay ninyo. But, remember, sabi nga nila, do unto others only what you will have them to do unto you. Ibig sabihin, kung anong pinakita mo, baka yun din ang isusukli sa'yo. Kaya ang mga advice ko po, lalong-lalo na, no, sa mga tao dyan na nanonood sa atin sa ating live streaming, nakikinig po sa atin dito sa Radyo Milenyo, dapat po nating tandaan, never look down on someone unless you are helping them up. Wala bang nagpapabati dyan sa ating mga live streaming? Babatiin natin mamaya lang po, konting antay-antay lang babatiin natin. At syempre, tuloy-tuloy po tayo sa ating diskusyon, no? Isa pa po sa dapat nating tandaan, prinsipyo po ang ating golden rule, yung sinasabi nilang rise above retaliation. Ano po yung rise above retaliation? Meron pong tendency ang tao to get even. Meron pong tendency ang tao na kapag mainit ang ulo at sinigawang ka, there is a tendency sisigaw ka rin balik. No? Golden rule is not about retaliation. Hindi po ganun. Ang golden rule po na sinasabi na kapag mean sila sa'yo, dapat hindi ka mean sa kanila. Diba? Pag sinigawan ka, kung kaya mo rin lang na wag sumigaw balik, hold your breath, inhale and exhale, para wag kang maging pareho niya na sumisigaw. Pero sabi nga nila, mahirap po i-resist yung urge to get even. Mahirap po i-resist, no? Mahirap po i-resist yung tinatawag na gusto mong gumante. An eye for an eye. Mahirap po i-resist yung sinasabing, pag binato mo ako ng bato, tatapunan kita ng tinapay. Pero nakalagay po sa garapon. So may mga ganong sitwasyon. Marami pong tao talaga na ang retaliation, pinakauna po nilang reaksyon. Kung sinaktan mo, sasaktan ka balik. Kung may ginawa kang hindi maganda, gagantihan ka.
Meron po talagang ganon at marami po talagang ganon dahil po yung emosyon natin, sometimes we cannot contain it, sometimes we cannot resist it. Sabi nga nila sa golden rule, we have to rise above retaliation. Yung pagtitimpi, nandyan. Yung pag-iisip bago i-act, no? Yung emosyon po kasi kapag nandoon na yung emosyon at the height of your emotion, the tendency, chances are, gagante at gaganti ka. Ang tanong, kaya mo bang hindi mag-strike back? Alam mo, may kilala ako na kapag galit na daw yung boyfriend niya, tumatahimik na lang siya. Hindi niya na ginagantihan o hindi rin siya sumasagot kasi hindi niya personality yung ganon. Aba, grabe no? Pag hindi ka sumagot at hindi ka mag-react, ano kayang feeling nun? Parang puputok din yung dibdib mo na hindi mo mapalabas yung nararamdaman mo, di ba? Pero yan po yung sinasabi sa golden rule, yung prinsipyo to rise above retaliation. Kumbaga, sabi nga nila, hindi mo naman kailangang gantihan. Nature will do its course. Kumbaga, darating kung talagang inagrabyado ka, kung inabandon ka o may ginawang mali sa'yo, maybe hindi ikaw yung gaganti, but time will come. Someone else will do that doon sa naka-offend sa'yo. Hindi naman po necessary na ikaw talaga yung gumanti. Dapat po nating tandaan na hindi po madali yun. Hindi madaling hindi mag-retaliate. Hindi po siya madaling hindi gumante. Nature po ng tao na kapag nasasaktan, no? Nagkakaroon ng self-preservation, ayoko nang masaktan. Pwes, kung sinasaktan mo ako, sasaktan din kita by whatever means possible. Yan po yung pinaka-natural na reaksyon ng isang tao to strike back, to retaliate. Now, when we talk about golden rules, kaya po ba natin na isa sa mga prinsipyo ng tinatawag ng golden rule is to rise above retaliation? Bago po tayo magpatuloy, batiin po natin yung aking mga kaibigan na nanonood po sa aking YouTube channel, Joanne Motin, Dan Tamsak Host. Thank you very much, Joanne. And Boban King, thank you very much. Of course, my good friend Taste Good Kitchen. Hi, Madam. Yung ano ni? Udto. Ayan, Mayong Udto. Thank you, thank you. And of course, sa aking Facebook page, sabi ni Chingay, Frances Yap. Hi, ate. Ching, kape-kape naman tayo dyan, pero ikaw dapat manglibre, ha? Okay. And sabi ni Sis Milestone, watching from Hong Kong host. Thank you, Sis Miles. Thank you very much. Chat-chat lang tayo. And syempre pa, si Crisana Tomenes also watching from Hong Kong. Hello, Sisi. Thank you sa mga tips. Ayan. So tuloy-tuloy lang po sa pagko-comment, no? Babasahin po natin yung inyong mga shout-out dyan. And to go get back to our topic, no? Yung mga tinatawag nating golden rule, no? Pero bago ko siguro diretsuhin yan, nakasubok na ba kayo na may kasama kayo sa trabaho? Na talagang halos lahat ng trabaho, ikaw nang gumagawa. Yung trabaho niya, ginagawa mo pa rin. How do you rise above retaliation? Hindi ka magalit, na hindi mo gantihan, di ba? So, golden rule siguro yung nananaig dyan, rise above retaliation. Kasi mahirap yun, pareho lang kayong nagtatrabaho, pareho lang kayo sumasahod. Pero yung trabaho niya, kailangan mo ulitin dahil hindi mo lang magawa-gawa ng tama. So, ikaw na lang gumagawa. So, ayan, rise above, retaliation. Ano pa yung mga ibang senaryo ng rise above retaliation? Like, for example, in my case, I'm a public servant. I have been in public service for 15 years. Diba? Uso ba yung mga paninira o may naninira, may isyong tinatapon sa isang politiko? Aba, opo, totoo yan. Usong-uso yan. Kaya kung balat sibuyas ka, huwag ka na po pumasok sa politika. Hindi po tayo perfect na public servant. I also made some mistakes, made some wrong moves, no? Pero inaamin naman ni Councilor Hurtado ever since na hindi naman po ako yung pinakamagaling na konsyal ng Coronadal. Meron din po tayong limitations. Meron din po tayong mga pag-agam-agam na nagagawa ba natin ng tama. But I always live by a simple rule. For as long as I sleep well at night at alam kong ginawa ko po yung trabaho ko sa abot ng aking makakaya, go with the flow na lang po tayo.
At kung meron mang nagtatapon ng issue, sinasabi ko na lang, it's their right. It's their right. It's their opinion. But should I be affected? No way. Diba? So, nasa akin din po yun kung papa-apekto ako sa sinasabi. But for as long as I know what I am doing, I am functioning as your legislator. Legislator meaning po, konsihal yan. Hindi po ako implementor ng programa. Kaya wag po kayo magpa-expect na ako pumunta sa mga barangay niyo at nagpapasimento. Hindi po yun within our function. At ang budget mo yan, nasa Office of the Mayor. Wala po yan sa Sangguniang Panglungsod. Do I get hurt if issues are thrown my way? Of course. Di ba? Na ano ka rin natatamaan ka rin sa heart minsan, nasasaktan ka rin because despite the fact of all your efforts, meron talagang gustong mag-discredit sa'yo. Meron talagang gustong hilain ka pababa. But as human being, syempre pwede ka masaktan, but it is how you choose to handle it. So I choose all the comments, issues thrown my way, mga detractors dyan. Lalagay ko na lang sa isip na entitled naman sila sa kanilang opinion, but I will do my best and I will do what I can for as long as I am there in the position. Gawin ko lang po kung ano sa palagay ko ang tama at kung ano pong dapat na trabaho ng isang legislator. Yun lang po yung akin. Pag hindi pa rin sila satisfied, wala po akong magawa. Di ba? Ganun talaga ang buhay. There is freedom in your opinion and it is also my freedom. No? Kung masyado kong dibdibin yung mga pinagsasabi. But in my 15 years, normal na po yan. Ang hindi po normal, yung maninira ka ng tao dahil gusto mo ikaw yung manalo sa eleksyon. Yun, hindi yun normal. Ano pa po ba? Ano pa po ba ang mga prinsipyo, no, na pagdating po sa Golden Rule? Meron po pong isang prinsipyo na sinasabing show gratitude. Ano po yung show gratitude? Pag meron pong taong ginawang ka ng mabuti, ginawang ka ng tama, or simple things like sa restaurant, di ba? Trabaho ng waiter talaga to bring you whatever you order. Pero wala namang masama na pagbigay ng order, sabi mo, thank you, or please order kami ng ganon, di ba? So, hindi naman kailangan just because bayad siya. Oy, order namin tubig dyan. Oy, tulagay mo ito ganito. Hindi naman kailangan ganon. You always have to show gratitude, especially so if someone does something for you. No, hindi naman po nila in-expect siguro na babayaran mo sila o may kapalit, no? May utang na loob. But showing gratitude simply means saying thank you, saying please, di ba? Yung mga bagay-bagay, maliit po siya. Maliit po siya, pero ang sarap ng pakiramdam na nata-thank you ka naman, nakaka-receive ka naman ng thank you for the things na ginagawa mo para sa iba. Hindi naman ibig sabihin na kailangan talaga oras-oras, minuto-minuto, papakita mo yung gratitude. What I'm saying is that no matter who they are and what they are doing, for as long as they find ways to do something for you, wala namang pong masama if you show a little bit of gratitude. Yung pinaka-ayaw ko talaga minsan kapag kami kumakain sa labas, yung pinaka-ayaw ko yung customer na kapag makapagsalita sa waiter or whoever is trabahante nung pinupunta, na pag just because you are a paying customer, you treat them na parang rude, you treat them, no? Maliban na lang kung ang order mo isang oras na hindi pa dumating, di ba? Santo ka na masyado kung wala kang reaksyon. So ako minsan pag gano'n na medyo may delay or hindi gano'n, sinasabi ko rin na ay ang tagal naman, but it is in the tone of your voice on how you deliver. Kasi whether you like it or not, sabi ko nga, everyone has a story. Baka naman nung araw na yun, nag-breakan siya ng girlfriend niya. Baka yung araw na yun, yung anak niya pala nasa hospital, yung utak niya nandun. So, we have to give a little bit credit. Because sabi ko nga kanina, isa sa mga golden rules, prinsipyo po ng golden rule is that everyone has a story. So baka ng oras na yan, wala lang talaga siya. But ideally, yung problema mo sa bahay, dapat hindi mo dalhin sa trabaho. Yun po naman talaga ang dapat. Kaya lang bilang isang tao and as a human being at that, sometimes they get overwhelmed with emotion. So ayan po, sabi ko nga, we have to treat people around us, no matter who they are in the society. Kahit sino pa po sila at anong kanilang estado sa buhay, mayaman man o mahirap. Let's just show some gratitude and some respect, lalong-lalo naman po kung wala namang mawala sa'yo. Kung kaya mo magsabing please, kaya mo magsabi ng thank you.
Batiin din po natin sa aking Facebook page ang aking kumare from Sorala, Gracia Fernandez. Good noon, my friend, watching here and listening here from Sorala. Enjoy and listening to you. God bless. Yan, hello, Mare. Tagal pa rin tayo. Usap lang tayo ng usap, chat lang tayo ng chat, pero hindi tayo tennis. Yun yung kulang sa atin, yung tennis na lang. Diba? So, hi din po sa mga taga Sorala na nakikinig po ngayon dito sa Radyo Milenyo 100.9 FM. And of course, kay Joanna Doko, hello Joanna, dapat pag-usap din tayo kasi marami yata kayong mga programs, especially sa mga katropa. Sa inyo pa rin ba yan, no? Bukas na bukas po yung aking opisina, kung whatever way possible po na makapag-input din ng mga knowledge sa ating mga katropa. At sa wala pabor-pabor, ang akon ihada nga gwapa, thoughtful, happy lunch daw. Binili ko da be, kay dira ko madiretso kaon, kay wife ako breakfast, so diretso ko da lunch. City Councilor Handel D, Kadilino Cobilo. Aba, himala, ikaw ang nag-greet, hindi si Auntie. Si Auntie Jean Kadilino yung lagi kong suki, nagbinabati tayo dito sa Radyo Milenyo. So, Herda, just in case, text mo lang ako kung may maabutan pa akong lunch, ha. Matatapos yung program dito 1 in the afternoon. Ayan po, no? So, show gratitude, no? Show gratitude. Alam mo, may mga ibang tao na may masaya na yung buhay nila na-acknowledge naman yung mga ginagawa nila. Simple things that they do for you. No? What is thank you, di ba? Malaking bagay po yan. Lalong-lalo naman po, kung yan naman ay libre, pwede naman po sabihin yung thank you. Hindi mo naman kailangang mag-thank you ka lang kung kasing yaman mo yung kausap mo, di ba? So say thank you, say please, no? Show gratitude, importante po yan na mga prinsipyo para po sa tinatawag nating golden rule. At ito pang isa, sabi nila, if you keep on expecting the change from other people, if you keep on, sana ganito, sana ganyan, sana dapat ganitong ginawa, sana ganito, ang dami mong gusto na sana, question, what if ikaw na lang muna yung unang mag-change? Be the change, di ba? Sana sa school dapat ganito, ba't nagtatawag ng meeting ang PTA, hindi ka naman nag-a-attend? How can you contribute? Yung mga sana-sana mo dyan, na hanggang sana-sana ka lang. Pag may mga meeting po, lalong-lalo na yung mga pinapatawag ni Councilor Hurtado na meeting for solo parent. Ang dami pala iba diyang solo parent, hanggang reklamo sa Facebook. Pero pag tinatawag ng barangay nila for a meeting, wala sila doon. Or they don't even go to the barangay to update themselves. And then sabi, sana ganito, mas maganda sana kung ganyan yan. Okay naman po yung suggestion. But my point there is, instead of talking about it, why not act on it? Be the change that you want to be. Di ba? Umpisahan mo na sa'yo. Di ba? Ang dami-dami po natin mga reklamo sa buhay. Totoo po yan. And I really, really do agree. But sometimes, no, there are things beyond our control. Marami-rami pong mga bagay na hindi po natin kayang solusyonan. Marami pong problema yung mundo at hindi po natin kayang lahat solusyonan. Bilang isang politiko, ako, I would totally admit, I know kung ano pong nararamdaman ng barangay, kung anong problema nila. But I also know my limitations kung hanggang saan lang po yung kaya kong tugunan. Kung hanggang saan lang po yung pwede naming sagutin. Kung hanggang saan lang po yung pwede naming magawa. Now, as a legislator na pwedeng magawa, by coming up with laws, by coming up with ordinances na makatulong po, makadagdag benepisyo sa kung anumang sektor ng society. Pero yung sabi mo lahat ng problema ng barangay ay kaya mong tugunan. Yan po ay sinasabi ko, hindi po yan kaya ni Councilor Hurtado. Pero, as a legislator, you just come to me, we will have consultation, and who knows, baka lahat po kami sa Sangguniang Panlungsod ng Syudad ng Coronadal would be united in coming up with programs, ordinances na makapagbigay po ng mas magandang, sabihin na lang natin, epekto sa komunidad. Pag sinasabi po nating be the change, you wanted na sana mabawasan yung mga stricto sa mundo, sana mabawasan yung mga sarcastic na tao, sana mas more on compassionate people, mas more sana po yung mga kind na tao. Yung mga sana mo, maganda pong wish yan.
Pero sana po, mas maganda kung those kind of changes that you want should start from you. Dahil kayang-kaya mo pong kontrolin yung sarili mo na you can be more compassionate. You can be less sarcastic. You can be more kind, di ba? Kaya mo yan eh. It's yourself. You can control it and you can do it. Isa pa po sa golden rule na medyo mahirap gawin is to accept and acknowledge when you are wrong. Lahat po ng tao, yung pride ang pinapairal. Basta, eto na, di ba? Ito ang gusto ko, ako yung tama. Accept and acknowledge when you are wrong. Self-explanatory naman po to, no? Pero kasi it depends on the issue on hand. Feeling mo talaga ikaw ang tama. Feeling mo talaga ikaw yung may punto. Feeling mo talaga na ganito yung dapat mangyari. But there are things beyond your control. And sometimes naman, whether we like it or not, yung akala po nating tama, ay pwede rin pong mali. So, dito po sa sinasabing golden rule, ng prinsipyo po ng golden rule is that let's learn when to accept and when to acknowledge when we are wrong. Kasi po, sabihin nga lang natin, may give and take na tinatawag. O, pwedeng give ka ng give, ako naman yung take ng take, di ba? Ganun lang yun kasi, may joke lang. And of course, number 8 is treat everyone with kindness, not because they are kind-hearted, but because you are. Ayan. Yung sinasabi bang, maging mabait lang ako sa'yo kung mabait ka sa akin. But you know, mas maganda po yung we have to be kind, not because yung tao ay kind-hearted, but because tayo ang kind-hearted. We are doing it because that's who we are. Diba? Ginagawa natin yun because tayo yung kind-hearted. Hindi tayo mag-expect na, gawin ko lang to, pag siya ganito din sana sa akin. So, if you are kind-hearted, just do it, even if he or she is not kind with you. Sabi ko nga, it should start from within. It should start from yourself. At syempre po, kung pag-uusapan din natin yung mga iba pang golden rules, meron akong babasahin dito, no? Sa Buddhism daw po, yung Buddhism, no? Alam niyo ba, Buddhism? Sabi nila, hurt not others in ways that you yourself would find harmful. Hurt not others in ways that you find yourself would find harmful. O, di ba? Ibig sabihin yan, kung feeling mo ito harmful, kung sa'yo mo gagawin harmful, di wag mong gawain sa iba. Ganun lang yan. Parang another golden rule po base po sa Buddhismo. Sabi naman po sa mga, ito yung sabi ko sa kanina, sa mga Christianity or Christian, sabi nga, do unto others as you would have others. Do unto others as you would have them do unto you. Sa Christianity po yan. Gawin mo sa iba yung gusto mong gawin sa'yo. Yan po ang sa Christianity. Now, pagdating naman po sa Islam, sabi sa Islam, no one of you is a believer until he desires for his brother that which he desires for himself. So pare-pareho lang din pong ibig sabihin yan. Magkakaiba man ang relihiyon, pero simple lang po ang dating niyan. Huwag mong gawin sa iba, ayaw mong gawin sa'yo. Huwag mong saktan ng iba, lalo na kung yung bagay na yan ay nakakasakit sa'yo. At sabi po sa Judaism, tama ba? What is hateful to you, do not, what is hateful to you, do not to your fellow man. That is the entire law. All the rest is komentaryo. So, big sabihin po niya, iisa lang. Huwag po tayong gumawa ng bagay-bagay na ayaw po natin gawin sa ating sarili. So, yan po ang pinaka-importante ngayong araw na to. Pinag-usapan po natin kung ano po yung mga golden rule, prinsipyo po na napapaloob sa golden rule. Ayan po, dyan po nagtatapos yung ating first segment. Ito po yung tinatawag na tips, no? And I hope meron po kayo natutunan ng mga tips, lalong-lalo na po sa ating day-to-day life, na wag po natin gawin sa iba yung ayaw natin gawin sa ating sarili, di ba? Lalong-lalo na po, kung yung bagay na yan, pag ginawa mo, masasaktan yung taong yan, ikaw din, iniisip mo, pag yan naman ay gagawin sa'yo, di ba, masasaktan ka rin. So, if we practice that, no, if we remember the golden rule, di ba, mas happy, mas peaceful, kaya lang po, the sad reality is that, may mga emosyon po yung tao, na yung emosyon po minsan ang nangingiral over sense. Yung iba over sa tinatawag na dapat.
Alam naman natin minsan ang mali, alam naman po natin minsan ang tama. Alam din po natin kung anong dapat, at alam din po natin ang hindi dapat. Unfortunately, most people are ruled by emotions. And thank you very much po sa mga nakikinig. Again, happy listening to all Corona Daleños and mga South Cotabateños po na nakatune in sa atin dito sa Radyo Milenyo 100.9 FM. At meron po tayo, diretso po tayo sa ating second segment. Ito po yung may nagpapadala po ng letter sa atin, no? Yung mga interesado po magsangguni ng kanilang mga nalalaman po ng kanilang puso. No, we try to answer your questions based only sa scenario po na binibigay ninyo. So hindi po alam ni Councilor Hurtado kung may iba pang aspeto, may iba pang scenario na kasama, no, sa inyong sulat, but I only try my best to give you my answer based only to the details that you have given me. So ayan po, meron po tayong isang letter sender, sabi niya, Dear Councilor Junette Hurtado, yung former office mate ko po, may pinadalang sulat sa akin na ina-accuse niya ako na marami daw po akong kinumit na mga acts of fraud sa aming company. Isa po akong account executive, responsable po ako sa mga transaction ng company, at yung remarks po sa sulat na pinadala niya sa akin will have a bad effect on my reputation. Pwede po ba ako makapag-file ng libel? Can I file a libel case against this person? The letter sender po is from Glenda. Okay, Glenda, no? Sa sulat mo, dapat nating matandaan, no? Dapat natin pong tandaan na ang isang tao po meron tinatawag na right to privacy, no? In recognition of a person's right to have his own private reputation. So sabi sa ating batas, our criminal law makes any person accountable for violating other reputations and makes the offender pay full compensation for the damage done by imprisonment or fine. So tayo bilang isang tao, protected po tayo ng batas. Meron tayong karapatan sa tinatawag po nating pribadong reputasyon, no? Yung batas po natin na nagsasaad kapag ikaw po ay na-offend at nagkaroon po na violate po yung reputation, yung offender po na yan, magbabayad po ng full compensation sa mga damage na nagawa niya sa iyo sa paraan po ng imprisonment or fine. Ang libel po, kapag pag-usapan po natin, ano po yung tinatawag na libel? Ang libel po is defined as a public and malicious imputation of a crime or a vice or defect, a real, imaginary, or any act, omission, condition, status, or circumstances tending to cause dishonor, no, discredit, contempt, no, yung para po magkaroon or makapagbigay ng malicious intent doon sa tao. Diba? Yan po ang tinatawag na libel. According po yan sa Article 353 ng Revised Penal Code of the Philippines. Pag sinasabi po kasing imputation, ano po yan? Ang imputation po na makonsider libelous kung ito po ay mga nangyari. Number one, dapat po defamatory. Defamatory, di ba? Alam na, self-explanatory naman po yung defamatory, ano? Pangalawa, dapat po ito ay malicious. At pangatlo po, dapat ito ay na-publicize. At dapat po ikaapat, the victim must be identifiable. Ulitin natin. An imputation is considered libelous if the following requisites occur or concur. Number one, it must be defamatory. Number two, it must be malicious. Number three, it must be given authority. And number four, the victim must be identifiable. So, sa ginawa sa iyo, Glenda, yung i-accuse ka, no? In-accuse ka po ng office mate ninyo na marami kang na-commit na several fraud, no? Sa company mo, is a remark na pwedeng mag-tarnish ng iyong reputasyon. Pwede ka pang masira, pwede talagang magkaroon po ng damage sa reputation mo, Glenda. Bilang isang account executive, syempre, you are expected to possess high integrity.
Dapat honest ka, tsaka dapat syempre meron kang tinatawag na credibility in dealing, no? Sa mga dealings mo representing your company. Now, doon sa sulat na pinadala sa'yo, hindi po yun, na tinatawag nila, this is immaterial. Whether totoo yung fraud na ginawa mo or hindi. Kasi yung law po, yung batas, ay nagsasaad, no, na as the law does not make a distinction of the truth of the imputation. Hindi po kasi natin pinag-uusapan dito kung meron kang ang totoong fraud na ginawa o wala. The mere fact na sinulatan ka at inaccuse ka na may fraud kang ginawa, yan po ay pwedeng makonsider as form ng isang libelous act. Pero may dapat po tayong makonsider. No? Para po ma-prosecute natin, Glenda, yung nagpadala ng sulat sa'yo na defamatory remarks, dapat po yung sulat na yun containing the libelous remark was published. Tandaan natin ha, published. Yung publication na tinatawag po dito is defined as the communication of the defamatory matter to some third person or persons. For example, pinadalhan ka ng sulat as what you have said. Pero yung sulat na yon ay wala namang ibang nakatanggap. Ikaw lang, Glenda, ang nakatanggap ng sulat na yon. Mako-consider ba siyang published? So sabi po sa batas, Glenda, kapag yung letter na yon sealed, sirado, yung letter nakalagay sa envelope, sealed siya, wala rin siyang ibang pinadalhan, kundi ikaw lang, hindi siya ma-consider as published. Because the only person na nakatanggap ng sulat ay walang iba, kundi ikaw lang. However, tandaan mo, Glenda, kung yung sulat na pinadala sa'yo ay nakalagay na sa isang open envelope or hindi siya sealed, di ba? Kung hindi siya sealed, tanda mo yan it is already considered published if the letter containing that defamatory remark na hindi siya naka-sealed, considered po siyang published. Oh, yan. Paano pala? Example na lang. Yung sinisiraan ka sa internet at nakapost, publicly, doon sa status, si ganito ay sing ganyan, nagnakaw siya ng ganito, screenshot niyo po yung lahat ng libelous remark dahil yan po pag pinost niya sa Facebook is considered published and therefore within the grounds na pwede mo pong kasuhan ng libel. Hindi po dito tinatanong kung totoo yung ina-accuse sa'yo o hindi. The mere fact, sabi ng law, beyond reasonable doubt, hindi ka pa nga napapatunayan na ikaw ay nag-commit ng fraud. The mere fact na pinost niya na sa Facebook, pinablish niya na sa Facebook na ikaw ay sinisiraan at ang daming ina-accuse sa'yo, that is now a libelous act. Pwedeng-pwede. Kaya mag-ingat po tayo, lalo na kung galit na galit tayo at meron tayong aawayin sa Facebook, sinabi mo pa yung pangalan niya, sinabi mo pa kung ano yung mga balahuba na ginawa niya, whether it's true or not, that is libelous. Screenshot niyo po yan. So, Glenda, dapat mong tandaan, kung ikaw lang ang pinadalhan ng sulat, nakasealed yung letter, hindi mo siya pwedeng filean ng libel. Because ikaw lang yung pinadalhan niya. However, yung the same sulat na yan, may 5 pang taong pinadalhan siya or other person na pinadalhan niya tungkol dyan sa pinagsasabi niya about you, then that is considered libelous. Kung ikaw ang pinadala niya ng sulat, nag-iisa, pero yung letter niya hindi sealed, open, anybody can read. Libelous din yan. Yan ang tandaan mo, Glenda. So, ayan po, sana naliwanagan ni Glenda, no? Sabi dito, yung reputasyon po ng isang tao, no? Ang reputasyon po ng isang tao, yan po ay may tinatawag tayong private, ano tawag dito? Meron siyang right to privacy. So, kapag ikaw ay sinulatan o nakatanggap ng sulat, at ang dami pang niyang ibang taong pinadalhan sa sulat na yan,
daming nakabasa, daming nakaalam, the same defamatory letter, yan po, pwede po siyang maging ground to file action na libel po doon sa taong yun. Hello, Lakwatsa. Thank you for tuning in. Harang pa daw, okay, thank you. Tsaka second harang, nakikinig po while cooking. Anong niluluto mo, Lakwatsa? Anong ulam mo dyan ngayon? Diba? Baka masarap pa yatang magluto, no? Anong niluluto mo dyan ngayon? And also, kay Melanie Senyo, happy watching, no? Kumusta, Mel? Diin ka? Toga-date-date ka man lang. Natala yung food mo kami sa date-date nyo ni Happy. No, ayan. So, ngayong maaga, kukunin ko po itong pagkakataon, no, na magkakaroon po tayo ng announcement, no? Women's Month is fast approaching. International Women's Month po is March, no? At International Women's Day po is March 8. But because of our situation po ngayon, hindi po tayo makapag-celebrate the way we used to. We have been handling activities for women since 2015, if I'm not mistaken, or more than 2015. Hindi ko sure kung exact, but I am already 15 years in public service, so more or less. Basta ganyang panahon, no? Hinandle po natin yan. And lagi po tayong may mga competitions, binibigyan po natin ng araw ng mga kababaihan na makapag-showcase po sila ng kanilang mga talents. Binibigyan po sana natin sila ng pagkakataon na maka-interact with other women and other barangays. Binibigyan po natin sila ng pagkakataon na makapag-relax, no? Kahit man lang March 8, no? Kaya lang sa ating panahon po ngayon, bawal pong large gathering. Yan pong iniiwasan natin. But we are very fortunate. Sabi nga nila, ang babae raw, kapag like si Councilor Hurtado, pag naset ko kasi yung mind ko into something that I want to achieve, I always find ways. No, I always find ways. So sometimes nagagawa, sometimes na-achieve, sometimes naman hindi rin ma-achieve. But this time, I'm very happy to announce that there will be an inter-barangay dance competition. Magkakaroon po ng inter-barangay dance competition. Alam na po yan ng mga kagawad in charge ninyo, all 27 barangays. Nag-meeting na po lahat-lahat ng kagawad in charge, lahat po ng mga punong barangay, pinadalhan din po natin ng sulat. Alam din po nila anong requirements. So, just to discuss a few info about it, sa atin pong dance competition, minimum po 6, maximum po 15. Ating music po, any genre, no? Any genre. Basta wag lang po tayong sumayaw ng ethnic, tribal, or folk dances. Dahil po meron tayong mga katutubong sa cultural affairs po, meron tayong execution na they find it parang in violation of their culture. So iwas po muna tayo sa mga sayaw na ethnic, iwas po tayo sa mga sayaw na tribal or folk dances. Pero pwede po tayo any genre, minimum of 3 minutes and maximum of 5 minutes. So sa mga nakikinig po ng mga barangay officials sa atin ngayong araw na to, I would like to make it clear that the deadline of submissions of entry will be on February 24, not later than 5 p.m. sa office ko po. No extension because holiday po tayo sa February 25. Pag sinasabi po yung music, any genre, kahit lalaki pa pong singer, okay lang. Walang problema po. So, paano po yung music? Yung music po, dahil sabi ko nga, minimum 3 minutes and maximum po 5 minutes, it means to say that, what if hindi po kasya ng 5 minutes yung music ninyo at gusto nyo pong pahabain, pwede po bang magdagdag or mag-a-add ng additional music? Ganito po yan. Sa first part, pwedeng entrance, pwede nyo lagyan ng ibang music. At sa exit, pwede nyo ring lagyan ng ibang music. Pero yung gitnang music po, hindi po pwedeng halo-halo. Ibig sabihin, kung ang music nyo tungkol kay Shakira, yung buong kanta ni Shakira, hindi na ibang Shakira, ibang Shakira, ibang Shakira ang kanta. One music lang po ni Shakira. But you are allowed to put music, another music sa entrance and another music sa exit for as long as minimum is 5 minutes and maximum of 5 minutes, including intro and extra. At dahil po bawal tayo na magkaroon ng large gathering, hindi po tayo magko-compete sa Rizal Park the way we normally do and the way na we've been practicing for quite some time.
Ang competition po will be judged, pre-recorded. Pupunta po yung mga judges sa barangay ninyo. Bababa po sila sa barangay ninyo. Magka-cover po sila. Sila po mag-video sa inyo sa barangay. Single take only. Ano po yung single take? Kapag etorno nyo na, sasabihin, okay, go ahead, it's your time. I-video na po kayo ng mga tech production crew na bababa po ng barangay ninyo. At in doing your performance, nire-record at may nagkamali. Hindi po sabing cut muna, ulitin natin. Hindi po ganon. So, single take po tayo. Ayan ha. I hope it's very clear. Single take po yan at 80% po ng result would be coming from on-site judging. 80% po ng inyong grado kukunin po on-site judging. And the remaining 20% po ay manggagaling sa online judging. Paramihan po yan ng shares and views. Paramihan po yan ng shares and views. At ang isang event pa po ay tinatawag na, yung title pala po ng sayaw is Juana Dance Showdown. Juana Dance Showdown. At ang title naman po ng isang event is Juana Culinary Challenge. Okay, Juana Culinary Challenge. O, ayan. Yung inyong ingredients po or ang inyo pong lulutuin should be main dish. Main dish. Pwede manok, pwede isda, pwede beef, pwede pork. Main dish. Wala pong appetizer ito, wala pong snacks ito. Okay? Main dish. Bali po ang mangyayari niyan, yung inyong grupo, pwede po isa lang ang entry, isang tao lang, or maximum of 3 na babae. Okay? 3 babae lang po. Kung meron kayong naisip na ipiprepare na kailangan po medyo matagalang pagluluto, like kailangan yung punang palambutin yung pork, palambutin yung beef, allowed po kayo na ahead, pwede nyo na pong palambutin. But the rest, the preparation, the cooking should be done on site. So, paano po yun? Mag-draw lots po, yung lahat ng contenders, lahat ng contestant, mag-draw lots po on February 24. Pag-submit nyo po ng inyong entry, mag-draw lots po tayo agad. Kapag nabunot nyo po itong barangay na to, nakabunot, no? By the way, the recording will be from March 1 to 5. Bababa po lahat ng production crew. Magte-record po ng inyong ng contest piece, ng inyong dance piece at inyong pagluluto. Simultaneously po iyan. So, pagbaba po doon, diretso na po yung recording ninyo. Meron pong tanong, pwede ba daw silang mag-invite ng mga manunood sa sayaw nila? I would advise against it because iniiwasan nga po natin ang large people na mag-gather po sa isang lugar. Dapat po, we have to maintain the proper minimum health protocols. Ayan, sa mga nanonood po at nakikinig, mga interesado po, please go to your barangay if you're a woman, at least 23 years old, naghahanap po ng mga, nakikita ko na yung mga post ng ibang mga babaeng magigiting, mga active na mga women kagawad ninyo. Nagpo-post na po sila ng kanilang mga dancers. Marami na pong sumasagot, no? At marami interesado. And I just hope, inanawagan po ako, lahat ng mga kababaihan na kagawad dyan, this is our time. Napasayahin na po natin yung mga kababaihan sa ating barangay. This is only once a year. So let us join our efforts, join our time, magkaroon po tayo ng panahon para po pasayahin yung mga kababaihan dito po sa syudad ng Coronadal. So sa mga may gusto pa pong magtanong, no, bukas po ang aking opisina. You can also PM me sa Facebook. Pwede po kayong magtanong sa akin at ang dami pong barangay kagawad na talagang willing din pong tumulong. Ang iba po, sobra-sobra na daw yung dancers nila. So may iba namang may 5 pa silang kailangan. May iba namang 7 pang kailangan because there are other barangays
na kayang-kaya more than 10 yung sasayaw. May mga barangay naman na hanggang 6 lang. It's okay because minimum of 6 and maximum of 15. At sa lahat-lahat po ng nakikinig sa atin ngayong araw na to, maraming salamat po, no? We still have 5 minutes but nag-early po tayo ng 5 minutes din. So, yan po, no? Si City Councilor Junette Ines Hurtado, bukas po ang aking opisina. Kapag meron po kayong mga katanungan, may gusto po kayong isangguni, may gusto po kayong pag-usapan, especially consultation dialogue about women, children, and family relations. Yun, ganun din po sa mga solo parents, no? Very active po yung solo parents na association sa buong Coronadal. And sa lahat-lahat po ng mga barangay kagawads na nag-present po, no? About 40 plus na barangay kagawad present po nung nag-meeting because yan mo makikita na they're also interested and they're also functioning as your local barangay officials at nilulook forward din po nila ang partisipasyon at celebration because sayang naman pag tinawag yung barangay nyo at walang representative. Imposible po walang 6 na dancer at imposible po kahit walang isa na marunong magluto. Yan po na ang tandaan natin. Of course, Melanie Senyo, no? Baka gusto mo ring sumayaw. Yung San Isidro, naghahanap ng dancer, di ba? Baka gusto mo sumayaw. Ayan, kayo ni Jovelyn, baka gusto niyo sumayaw. So, puntahan niyo po yung mga barangay kagawad niyo. Galing ako doon sa San Isidro. Si Kapitan Lloyd Gabutin talaga ang nag-welcome sa akin doon. And then, thank you talaga sa warm welcome ng barangay San Isidro. Ganon din po ang very, very much warm welcome ng barangay Santa Cruz headed by punong barangay Ninfa Tumilap. So, I always feel welcome po sa barangay Santa Cruz. Ganon din po sa San Isidro at sa iba pong mga barangay. Happy birthday to Irish Ann Carbonell from Gezo and Jello and family. Ayan. And thank you daw, madam. Okay, thank you very much. Oh, happy birthday, sabi ni from Jello and family. So, yan po. Dito po nagtatapos ang ating programa Usapang Babae. See you again next Saturday from 12 noon to 1 p.m. At sana po, no? Sana po mas marami pang mag-tune in because I'm really, really hoping no, na pag-usapan po yung mga importanteng bagay, lalong-lalong na po yung mga legal advices sa mga interesado po at mga may mga problemang gano'n na willing po ang ating opisina na makinig at bigyang kasagutan base po sa inyong pinapadala ang liham kay Councilor Hurtado. Sa inyo lahat, magandang hapon at sana po maging maganda ang ating Sabado ngayong araw na to. Have a nice day, everybody.